Hello po sa ating lahat, welcome back to my channel Ang pag-uusapan po natin ngayon ay how to recruit my own rider Kasi po may mga nagtatanong po kung paano po akong makarecruit ng rider Kasi wala po silang kakilala na mga grupo ng mga riders O mga gustong mag-apply bilang rider Sa mga magagaling pong mag-recruit ng mga riders, congrats po sa inyo Kasi sila po meron po silang mga riders or a group ng riders na wala pong ginagawa lalo na ngayong panahon ngayon yung nangyari sa ating bansa at sa buong mundo kaya meron po silang mga riders sa previous kong vlogs po yung how to be a tok tok rider saka how to be a tok tok operator marami pong nag comment sa akin doon kung paano po sir kung wala po akong kakilalang maging rider ganyan hindi po problema yan kasi yung Toktok -tok mismo gumawa po ng paraan para makapag-recruit po kayo ng inyong mga rider. Ayan, ipapaliwanag ko po sa inyo kung paano. Ayan, simulan na po natin. Ayan, number one po, ayan, pupunta po kayo sa www.toktok.ph, okay? Siyempre, mag-sign in kayo, pupunta po kayo sa dashboard, sa portal dashboard nyo. Ayan. Makikita nyo yung TokTok uh, -tok sa Riders Application link nyo sa taas na kanang bahagi ng iyong uh, portal dashboard under the uh, Summary tab. Nakikita nyo po. Ayan. Or either nasa taas po niya, di ba? Pag-click nyo naman po, makikita nyo lahat yan. Ayan. Tapos, i-copy nyo lang yung link po and then i-share mo sa lahat ng iyong... Uh, Uh, social media account, such as uh, FB, pwede rin sa YouTube, sa Instagram, or, uh, direct na pasahan mo yung friend mo, or kapamilya, parang ginagawa to, parang uh, nabibes na mo na gustong uh, magkaroon ng trabaho, pwede mong i-direct lang, kung ayaw naman niya, okay lang din naman, yan, di ba? Ganun lang po kadali. Kasi, kung makikita nila oh, ito po yung uh, link na to i-click nila makikita nyo po rito lahat kung paano po mag-apply yung mga riders di ba pilapan lang nila yung form diba? lahat ng details ng magiging rider including ORCR yung driver's license na professional syempre tapos yung NBI clearance okay Ayan, pag kumpleto po 'yan at may upload po na malinaw, i-submit lang po nila 'yan sa baba, 'di ba? Nakikita niyo sa submit. Ayan, ganyan. Ganyan lang po. Tapos dapat po makikita nyo po yung operator's name nyo dun sa taas. ba diba, nakita nyo to sa taas. Ayan. Ito ba po? What to do if the rider applicant did not appear in the operation portal? Yung application ng riders po natin, hindi po nag-appear sa ating mga portal. Madali lang po. Create ka lang po ng uh, ticket from the support menu of your operator portal. Or, contact customer support. Yung customer support po, yung mga contacts po nila sa trunk line po, 84248617. And then, press 1 para po sa customer assistance sa concern ng TokTok. -tok. Or, mag-email ka po sa hello at toktok.ph. At kailangan mo pong i-provide yung uh, details ng riders at saka operator. Yung operator details po, kailangan yung franchise ID number, complete name, contact number, and then registered email address. Tapos yung rider po, yung rider's name lang po saka yung rider's contact number. Yun lang po ang uh, i-upload nyo doon sa Kredit yung ticket or kung itinawag nyo po sa trunk line, yun po rin po yung sasabihin niyo. Okay? Nota, yung uh, pag-process po nito, yung hindi nag-appear yung application ng rider ay 24 to 72 hours lang yung processing including Sundays or Holidays kung uh, natutunan nyo po kung paano po mag-recruit ng ating rider pakihit like po at kung paano po gawin kung hindi po siya nag-appear sa ating uh, portal dashboard sa mga bago po sa aking uh, channel please subscribe po marami pa po kayong matututunan sa aking uh, channel kasi ang channel kong ito ay puro tutorials po na tungkol sa mga pera tungkol sa ating mga negosyo tungkol sa inyong pagyaman. At pakihit uh, paki-hit na rin po yung notification bell, isama niyo na rin po yung all. Yan, maraming maraming salamat po. God bless. Kita-kita po tayo sa susunod ko pong video. Bye.